So what's up guys, this is Kuya Renz and welcome back to my channel. So ngayon guys, may i-reveal muna natin ngayon ay ang alam natin guys na ginagamit din natin to pang skin natin, ang tawag dyan mga skincare. Alam ko din guys na maraming gumagamit nito, kaya ating i-reveal kung totoo ba talaga guys, kung effective ba siya na maging skincare natin. So ang ating i-reveal ngayon, ang gagamitin natin ngayon guys, ipapakita ko sa inyo yung taran, Skin Perfection. This is Skin Perfection. Ayan yung mukha ko guys. Ayan, maraming akong pimple. Ayan, ito. Ating gagamitin guys, itong Skin Perfection. Kung ano ba talaga ang resulta pagkatapos ko itong gagamitin. Kaya bago tayo gumamit ganito, dapat 18 pataas lang ang pwedeng gumagamit nito guys. Bawal ito sa mga bata guys. Tapos guys, pag gumamit kayo nito, dapat may nakahanda kayo na cotton. Pero ako wala ko kayong cotton. Kaya maghanap ko ng cotton. At bago kayo magamit nito guys, Skin Perfection, ay dapat maghilamos muna tayo guys gamit itong Kojic soap. Kaya maghilamos muna ako guys. So let's go. Tara. So ayan guys, ayan, tapos na akong maghilamos guys. At guys, alam nyo guys, para yung mga skincare nyo, yung mga sabon ninyo para ma-budget, ito yung ginagawa ko guys of diskarte guys, para ma-budget talaga in 1 month. Ginaganito ko siya guys, ayan. Ayan, tipid to guys, budget. Hinihiwa-hiwa ko to guys into pieces para budget to guys in 1 month, ayan. Hinihiwa-hiwa ko talaga para budget talaga guys. Tapos guys, pag magamit kayo ng mga skincare ay dapat nating yung liig natin dapat nating anuhin din lagyan, kasi pag mukha lang ilagay, hoy, may parang white lady na guys. Kaya kung mag skincare kayo guys, dapat ay dito lagyan, dito rin. So let's start na tayo guys. Ayan, nakahanap na ako ng cotton. So mag-i-start na tayo sa toner. So unahin natin yung toner. So let's go for the reveal Skin Perfection. So let's start na. Start na tayo guys sa toner. Ayan, Skin Perfection Rejuvenating Toner. Alam nyo guys, pag may mga ganito, alam ko guys na karamihan natin na gumagamit tayo ng mga skincare katulad nito. Ayan, sa likod nito guys may mga procedure. Ayan, yan ang mga procedure pag alam ko na lahat. Kasi guys, dati gumagamit din ako ng mga like beauty wise, like basta dami akong gumagamit dito. Basta marami akong ginagamit sa mukha guys. Kaya i-reveal natin yung Skin Perfection guys, kasi ito talaga yung parang ano guys, parang ito na nga. So, i-try natin guys. So, let's go. Unahin natin yung toner. Ayan, toner. Ito yung toner nila guys. Taran! Ito yung toner. So let's start for the toner. Ayan, may ano pa sila guys. Parang may double lock talaga yung toner nila guys. Ayan.
ito na yung resulta. Tara! Grabe guys, kahit anong gawin mo, kahit nanghilamos ka na, ito pa rin lalabas guys. Grabe. Kuhang-kuha yung mga yung mga like bullying, yung mga germs talaga, kuhang-kuha talaga guys sa mga ganito. Ayan, garong-garong. So tapos na tayo sa toner guys. Ayan. So next tayo sa toner is ay ang BB Cream SPF 45++. Taran! Ayan. BBF Cream SPF 45. Ayan. Ito yung next natin ngayon kasi pag umaga guys, ang ginagamit natin ay Kojic soap, toner, at saka yung BB Cream SPF 45. Kung lalakad ka guys. Kung lalakad ka guys ang mainit, at sobrang init sa iyong kwarto at sa iyong bahay, at saka ng toner ka, dapat gumamit ka ng SPF 45 para protektado ang iyong mukha guys, para hindi siya masusunog. Kaya kung dito ka lang sa bahay, nag-aircon ka, ayos lang naman guys pag gagamit ka guys ng SPF BB Cream SPF ka, ayos lang naman guys pag gagamit ka guys ng BB Cream SPF 45. Okay lang pag aircon ka, ayos lang naman para. So next tayo guys is si BB Cream SPF 45. So let's start. So ito na ang resulta, parang wala lang. So ito na yung resulta guys. Tapos guys, itong isa, yung rejuvenating cream, pang gabi lang to guys, pang gabi at pang hapon. Pag bago ka matutulog, ito yung gagamitin mo. Toner, Kojic soap, rejuvenating set, yung toner, at saka ito pang gabi, yung rejuvenating cream. So let's go, let's reveal the face before and after. So tingnan natin kung may kahit konti lang ang pagbabago sa mukha natin. So let's start. So guys, what are we waiting for? Buy Skin Perfection. Because skin perfection, from the word skin and perfection, perfect na perfect ang iyong skin. Kasi guys, this is perfect immediately talaga guys. Kasi pag ginamit mo to guys, skin perfection, walang tatabla sa iyo sa iyong kagandahan pag ito ang ginagamit mo, skin perfection. Kaya we are waiting for, buy now. It is available guys sa lahat ng mga tindahan guys. Tapos guys, mabibili lang ito sa ating mga like kaibigan, kung sino man yung nagtitinda ng ganitong skin perfection. Tapos barato ra guys. Yes, barato ra kaayo. 180 pesos each. In one set, 180 pesos. So what are you waiting for? Buy. This effective talaga guys. Hindi ka magsasawa sa paggamit nito. Kaya, buy na. Skin Perfection.
At yun lang po guys, I hope may natutunan kayo guys at hana yung kung sino man yung sim sa akin na maraming pimples at saka yung mga like ganito, huwag kayong mabahala guys dahil ito na ang gamit natin ngayon, skin perfection, talab na talab sa ating mukha guys. Kung alam lang niyo guys yung dati kong mukha, grabe yung mga pimples ko may yung laman niya, yung laman guys parang may yellow na. Tapos ngayon ginamit ko na yung skin perfection in 1 month. Ito na yung resulta. At then ginamit ko ulit ngayon. So in 2 months na to ngayon guys. Pag naubos na to guys, 2 months na ako na ginagamit. So 1 month na ako gumagamit ngayon. So may bago na naman akong product. So 2 months na ngayon. In 2 months gagamitin ko to. Dahil effective talaga guys. Kung sino mo yung willing na bumili ng skin perfection, just comment below in my YouTube channel or PM me in my Facebook account, Renz Junior Show. Doon tayo message para mabahay ko kayo in. Affordable lang ito guys, in 180 pesos in 1 set. So we're waiting for guys, bye na guys. So yun lang po guys, I hope na-enjoy kayo. May natutunan kayo guys. So maraming salamat, bye bye.